koko to kore wonte kawa jemmane yo da runda ko nori akai ne ki para nan ki tin mani hari pun ne yu kan yang pan jika pai dan kita tay na ko awa man si ayah hari kita na yang ki tin mani tu pai enang ka puan de ber tawo ya mata Ay pun tinagi ito. Ya, matara ko beso ti Shivia. Tira ano naman ko to. Para kawaw na makain na ako beso. Onki, tunagan basen sa. Aki ya, sana ko to ba? Stefani, ay pun tinagi ito kaya nang sige nakakayam ka. Ya, kailangan ko sorry kung tsaka sila. Tira na punta ka sila. Kakan na buyong siyom. Kaysa ka na naman silang kari. Okay. Ano yung lagi ng jari? Ay, oo, balik tayo ng kayo. Balik tungan din naman kayo lagi. Kailan? Okay lang isa na ko. Baka naman na ako nilari eh. Sorry, hindi nga yan. Alin ito ko sabi? Kaya natin yung kaya na assignment. Namiling ka ko, di tayo? O di akin na mapasa ko assignment tayo. Saan ako? Oo, nga. Nakakayaan ka raw diya ka na ko ini. Kaya kung ko kwa diya yun. Kaya na inora diya ito kayo na din. O yan lang ang yan. O yan huwag na nun nakakabin. Kaya kamaya mo gaway ni. Ako naman. Hi, Stephanie. Ay, na. Yan. Chef, pinapasa nga yun. Ay, mura na din. Huwag mo rin kung po ni Stephanie. I-plan niyo lang eh. Huwag mo tinagay kung kaya kung sigyam kayo silaso. Ya, pernah ko mainikin te bengke. Ako hindi na. Ayang, hindi lang. O kaya na parang kami ni Stephanie na kung tinan ngayon. Ay, what? Sana ko? Ay, hindi niya lang ko eh. Luwag mo, patas dance ka utana. Asana ko na. Ay, naku, huwag ka rin mga details. Pakay na yan.